Hi guys! Good morning and magandang buhay po sa ating lahat. And bago po ako magsisimula, nais ko pong magpasalamat muli sa mga nanonood sa aking mga videos. And ngayon, inaanyayahan ko na naman po kayo para samahan na naman po ako sa ating bagong recipe. So, ang lulutuin po natin ngayon is Korean fried chicken. So, sana masamahan niyo po ako. And mag-enjoy po kayo. Let's do this! Fried chicken ang ating recipe ngayon. Of course, kailangan natin ng chicken. So, ang gagamitin ko is chicken wings kasi ito yung favorite part ko sa chicken. Marinate natin siya using pepper. Salt. Yung dami ng salt, depende sa gusto nyo. And ginger. So guys, ginger, konting ginger lang po. And mince. Mix natin ng mabuti. At imamarinate natin siya within 1 hour lang po. Para ma-absorb ng chicken yung pepper, salt, and ginger. Pero kung di kaya ng oras, pwede nyo po siyang i-fry kaagad. So, ayan siya guys. Mamarinate lang po natin siya ng 1 hour and babalikan ko po kayo. So, ayan guys, we're back after 1 hour. Proceed na po tayo sa ating next na gagawin sa chicken. Kailangan natin ng corn starch. Here it is. And of course, our chicken. So, i-coat lang po natin siya guys. Coat natin maigi. Yung iba ang ginagamit harina or flour. Pero ako, ang gagamitin ko is cornstarch kasi mas crunchy siya. Yung harina kasi, madaling lumambot. I don't know kung totoo pero based on my experience, ganun. Ito na yung ating na-coat na chicken. So, mag-proceed na tayo sa ating frying. Let's do this, guys! So, ayan guys, mainit na po yung ating oil. So, ilalagay na natin yung chicken. Oh, wow! Ingat-ingat po sa pag-prepare. Baka kayo pa yung natalsikan. Ingat, guys. I-deep fry po natin siya ng 12 minutes, guys.
to the medium high heat. So, kasi kailangang i-double fry natin to guys. So, tanggalin na muna natin. Ooh. Yan lang siya. Pakalmahin lang natin yung ating oil. Ilagay po ulit natin siya para ma-double fry. Hindi kaya i-set aside nyo lang siya ng 5 minutes. Ayun. Ayan guys, kapag ginanito natin siya, naririnig natin. So, ganyan siya guys. Yan siya guys. So, tatanggalin na natin sa oil. Then, strain natin. Wow!
proceed naman tayo sa ating sauce. So, ayan guys. Using olive oil. Lagay na natin yung ating garlic. Saute lang natin guys, gisa-gisa hanggang sa mag-golden brown po. Ayan. So, lagay na natin yung sauce. Lagyan na natin. So, ito na lang gamitin kong spoon. 2 tablespoons of soy sauce. And rice syrup. Two tablespoon din po. Crispy, crunchy, yummy fried chicken. Nagagawa ng gutom eh. Napapakanta na yung kusinera nyo. Kailangan fully coated siya ng ating sauce.
some sesame. Pwede nyo rin po siyang lagyan ng peanut, but I prefer sesame. So, ayan guys. Madali lang po ang Korean fried chicken. So, there. So, ayan guys. Nanggalin na natin yung pan. Our yummy, crunchy, crispy fried chicken. So, ayan guys, tapos na naman po tayo sa ating pagluluto and maraming salamat po sa pagsama po sa akin and sana samahan niyo po ulit ako sa ating mga susunod na videos. Sana po nag-enjoy po kayo. And guys, pa-subscribe naman po sa aking YouTube channel which is Nerangaya. The same rin po sa aking Facebook page. Palike po ang Nerangaya. And please click po the bell para pag may bago pa tayong video, manonotify po kayo agad. Maraming salamat po and